Ito mga abyan, tingnan nyo ito, di ba? Oh, yan. Parang tilapyang malaki, ano? Alam nyo ba kung saan ito? Dito yun matatagpuan sa Taal Volcano Crater. Yan po ang Taal Volcano. Yan. Di ba? Ngayon ko lang napansin to. Yun. Kung papalakihan po natin, makikita mo. Pero yun ang crater ng Taal po. Palakihan natin ulit ha. Yan po. Kaya pala dito matatagpuan ang tilapia na marami at masarap. Ito pala yung simbolo ng tilapia dito sa Talisay, sa Taal. Ayun oh, ang laki, tilapia. 'Di ba? Kitang-kita naman. Ayan. 'Di ba? Amazing, 'di ba? Oh, ngayon lang napansin ito. Ngayon ko lang napansin talaga ito. Nandito po tayo ngayon sa ayan, Taal.